Okay. Yan. Uh, welcome to Pisioner presentation, no? Okay. Ito po yung ating uh, presentation. Actually, ito. Ngayon ko lang po ito ginawa. Pagpasensyahan nyo na lang. Pero informative naman po ito. Okay? Okay. Now, what is Pisioner, no? What is Pisioner? Si Pisioner po is a Filipino... owned Ibig sabihin, ang developer nito is Filipino. Ito ay na-launch noong November 11. No, November 11, 2024. Ibig sabihin, kung ngayon ay 14 is 3 days pa lang, no? 3 days pa lang po siya after nung na-launch. Ang maganda po dito, ito ay from uh, Philippines na pwede siyang lumabas na ibang bansa kasi ang gamit po dito is USDT pa rin. Although sinasabi po natin na Pisoner or Piso o oh, 10 pesos, kaya lang, international din po ito kasi ang gamit po pag nandun ka na sa loob ng dashboard, no? pag nandun ka na sa loob ng dashboard, ang umiikot po dun is USDT. USDT ang papasok dun. Okay, yun, ito po si Pisioner. Ano? Uh, okay. Then, uh, join the 10 pesos revolution. Okay, sa halagang 10 piso, pwede po tayong umasenso at pwede po tayong kumita ng malaking pera. Ano? Okay? Then Ah, uh, one peso can turn to one million even more. Okay? Bakit po? The only program where your peso or 0.18 can turn you into a millionaire. Kung sa USDT 0.18 Okay, 'di ba pag tayo ay nagta-transfer 0.19 kasi po meron siyang charge pag nag-transfer ka. Okay? Kaya nagtataka yung iba bakit daw more than 10 pesos yung hinihingi kasi ang katumbas po ng 0.18 more than 10 pesos pa nga yan eh. Nasa 10.6 po yan sa peso. Okay? Now, ito po yung ano natin. Then Uh, pay plan matrix, no? Unang-una siyempre, membership fee. Magbabayad po tayo ng 10 pesos para makasali po tayo. Ang maganda po dito kasi opportunity talaga para sa lahat. Hindi pinag-uusapan kung anong lahi mo, kung anong edad mo, kung anong race mo, kung anong religion mo or saan ka man galing. Lahat po ay welcome dito, worldwide, sa buong mundo. Kahit puti, itim, kayo mangge, pwede po tayo dito. Ibig sabihin lahat pwede kasi ginamit niya po yung tinatawag na USDT. Although piso tayo na binabanggit kasi nag-originate nga po sa Pilipinas. Kaya pisioner. Okay. Now, ngayon, para po tayo ay ano, para masigit po natin na ma-appreciate na ito pala ay from Philippines, pwede natin maging mga business partner o maging part ng ating organization yung mga ibang lahi. Ano? Pwede po natin. Pwede po natin yung mga ibang lahi na maging ah uh, downline. Oh, di ngayon Pagkakataon na po para mga Pilipino naman ang magiging upline kasi dito po siya nagsimula, no? At hindi po imposible na kumalat po ito sa ibang bansa. Bakit? Ay kagabi lang meron po akong mga na-registered nasa Italy. Pilipino. Possible na meron silang kakilala na mga Italiano na pwedeng maging part ng ganito. Okay, ganun po kaganda yung ating prisoner, no? Okay. Then um, Anong kapalit ng piso mo? Anong kapalit? Kasi marami pong nagtatanong. Ano naman ang kapalit ng piso? Serybe? <laughs> yung 10 piso, 10 piso nagtatanong kung ano daw pa kapalit ng 10 piso. Ang kapalit po ng 10 piso natin, unang-una magkakaroon ka ng dashboard. Yung dashboard po na yan, yung pong system, just imagine in 10 pesos meron kang dashboard na sobrang ganda po ng ating pagkakagawa po ng ating ano, uh, platform. Sa halagang 10 piso. Alam nyo po ngayon kung magpapagawa ka po ng isang ano, dashboard o kaya isang platform o kaya isang system, pinakang mahinang klase, 15,000 pesos. Pinakamahinang klase po yun. Okay? 15,000. Tapos dito, 10 piso, meron ka ng dashboard. O, yan po yung kapalit. Ano pa? Activated. May account ka na. Ano? Account activation na yon yung 10 piso mo. Ibig sabihin, part ka na nung system. May dashboard ka na, part ka na nung system. Then, opportunity to earn. O pwede kang kumita sa halagang 10 piso, pwede kang kumita. Then o, may online business ka na, no? Gawin na po natin itong online, 'wag mo na gawing offline kasi baka yung kikitain mong piso tapos ang pinamasahin mo 20 pesos, talo ka pa ng 19. Online na lang, through Messenger na lang po, no? Ibig sabihin, yung 10 piso mo sobrang sulit. Baka nga abunado ka pa diyan eh. Baka kulang pa po yung binayad mong 10 piso. Okay? Ay, ang malupit nito, kikita ka pa. O, kaya dun sa mga nagtatanong, ano naman kapalit nung 10 piso ko? Ayan, may dashboard ka. Activated ka na. Okay? Now, pay plan metrics. Sabi po dito, our compensation uh, compensation program result around a 10 by 7. Force metrics, which is fair and effective to everyone regardless of our marketing marketing skills okay oh ito po uh post ako dito sa lahat po ng mga network marketing kung sino yung magagaling sila lang po talaga yung kumikita sa totoo lang kaya bakit marami pong mga nawawalan talaga ng tiwala sa network marketing kasi pagkatapos niyang mag-join dahil sobrang hyper yung nag nag-present. Sobrang galing ng presentation. Na-hype siya. Kahit 15,000 nagbayad siya. Ang problema, di siya makarecruit kasi hindi siya marunong. Wala siyang skills. Yun po yung problema dun sa ibang klasing marketing, uh, marketing plan. Lalong-lalo kung yan ay binary. Pero dito, dahil dyan po ay may tatawag na force matrix. Once na nailagay yung pangalan mo, yung account mo, once na naipila yan dyan, pwede kang mabatuhan or malagyan ng tinatawag na spillover. Magkakaroon ka ng spillover. Ibig sabihin, magtataka ka, wala ka naman na-recruit, pero nagkaroon ka ng downline. Okay? nagkaroon ka ng downline. Kasi po yung metrics po natin, for example, ano, yung metrics, from you, una, gagawa ka ng 10. Pag hindi ka nakagawa ng 10, mamamalayan mo, may naglalagay po dyan, yun po yung mga, baka galing yun sa upline mo. Ang maganda po dito sa force metrics na to, kasi kahit hindi po ikaw ang nag-recruit niyan at yan po ay na-spill over lang, entitled ka pa rin para kumita ng piso. Yun yung advantage. Okay? Tapos, yung ano mo, yung... Uh, uh, kung kasi pag yung apply mo, tuloy-tuloy siyang nagre-recruit, baka yung sampu mo, siya lahat ang naglagay. Kasi ang metrics po natin, from left to right. Ibig sabihin, mula po dun sa... Uh, halimbawa, meron akong 10. Mula dun sa kaliwa ko, 'yung pang 11 ko doon mapupunta. Hanggang sa mapuno po 'yung second level ko. Ganun po 'yung ano. Ganun po 'yung ating uh, matrix, no? Ganun po 'yung ginagawa ng system na pag spill over. Sisimula siya dun sa kaliwa, papunta po sa kanan. Kaya 'yung mga naka na, mga naunang nag activate sa akin ay sa ngayon marami na po silang may mga naka tanggap na po ng spillover kasi ang na-sponsoran ko nasa more than 30 na eh o edi 10 lang naman yung akin doon yun po yung advantage ng tinatawag na matrix kumpara sa ibang networking o kasi isang uh, sa ibang marketing plan no okay now ah uh, matrix is ito po ay nagsisimula it's all I start with you sayo talaga to magsisimula no kasi hindi ka naman pwedeng magkaroon po ng spill uh, spillover kung hindi ka nakalagay doon. Kaya kaya kailangan una sumali ka muna sa program, then gumawa ka ng gumawa ka ng account, i-activate mo yung account mo para ikaw ngayon ay maging part na no Matrix. Then invite people. Mag-invite ka na ng mga tao para po yung hanggang sa dumami. Ngayon ang kailangan mong gawin, unahin mo muna yung first 10. Dapat meron kang 10 o 10 frontliner. Ganun lang po yung gagawin natin, no? Then kung mabigyan ka ng spillover, ay thank you. Pero kung ako sa iyo, huwag mong hintayin yung spillover. Kasi paano kung yung apply mo mabagal? Ay huwag mong sa kanyang isalala. Isa, huwag mong ibigay yung ano, yung opportunity na kumita ka dun sa apply mo. Ikaw mismo ang gumawa kung mag-spill yan, ay bonus mo yun. Swerte mo. Pero, kailangan sa'yo ka magsimula. Bigyan ko kayo ng sample ah. Nung nag-start ako dito, nag-start ako, siyempre hindi ko pa alam paano ba yun, paano ba yun, paano ba yun. Gumawa ako ng account kasi sinindan ako ng link nung aking uh, pinsan na nasa Saudi. Pagkasend niya sa akin, tinatanong ko, sabi ko, paano? Ano gagawin ko na? Paano ko to activate? Hindi niya ako masagot kasi hindi niya alam. Tapos, itinuturo ako dun sa mga nasa taas na mga upline, hindi rin nila ako makater kasi sobrang busy din nila. Sobrang busy sila kasi ang daming nag-activate nung time na yon, lahat naguunahan. Sabi ko, sayang ang oras. Anong ginawa ko? Inaral ko, hinanap ko. Ano yung way? Paano ko malagyan ng laman tong aking account? Paano ko itong ma-activate? Hanggang sa nakita ko yung ano, pwede pala akong maglagay from my uh, trust wallet papunta dun sa aking Uh, account at nagawa ko yon na activate ko kaya yung mga sumunod na mga nag-activate sa akin natagalan kami bawat isang activation kasi ganun din pinapagawa ko hanggang sa natuklasan ko na P2P pala pwedeng transfer ibig sabihin sa iyo talaga magmumula tama uh, aralin mo kasi po yung atin pong platform self-explanatory ibig sabihin no need na na maghanap ka ng pagtatanungan paano tumakbo ang negosyo mo kasi doon mismo sa platform ando na po yung sagot. Aralin mo lang. Mas maganda kung may mapagtanungan ka. Pero kung wala kang mapagtanungan, pwede kasi nangyari po sa akin. Wala akong mapagtanungan, inaral ko. At yun, ito, ito na tayo ngayon. No? Okay, paano kung naghintay ako? Baka until now, di pa ako activated. <laughs> Tama? Ganun po yung ibig kong sabihin. Kaya dapat, it all starts with you. Okay, tandaan po natin na laging sa sayo yung magsisimula. No? Okay, now, ano po itong 10 by 7 matrix? Okay, force matrix po yan. Ito po yung pinakang compensation plan ngayon na sobrang ganda. Ibig sabihin, mula sayo, tapos 10, then tatagos po yan hanggang 7th level lang. Paano yung pang-eight? Ah, wala ka na doon. Wala. Pagka yung pang-seven mo, may na-recruit pa yan, may nag-member dyan, wala ka na pong kikitain doon. Hanggang sa seven ka lang. Ngayon, mula seven, pag yan ay nagbayad, yung uh, may nagbayad dyan, may piso. Ito may piso, may piso, may piso, may piso, may piso, hanggang sa'yo may piso. Kaya nga po, 7 ang Nagiging cash out ng company Sa bawat 10 pesos na ibinabayad Okay, yan po yung sinasabing 10 Bakit siya 10 by 7? Kasi 10 frontliner 10, tapos 10, 10 na Ito po yung tingnan po natin uh, Now, let's do the math No? Computing po natin uh, To reiterate natin yung ating uh, 10 by 7 na uh, matrix Okay, sa 10 pesos entry Times power of 10 First level, meron kang 10 accounts na tag-10 pesos. Ba't naputol ito? Ah, tama. Okay, meron kang 10 pesos. Then, yung second level mo, lalabas 100 yan. Kasi 10 times 10 is 100. O may 100 ano ka, pesos ka. Sa third level, yung 100 mo kumuha ng tag-10, ay di 1,000 na yon Plus piso-piso, meron kang 1,000 pesos, port level mo, yung 1,000 kumuha ng tagte 10, ay 10,000. May 10,000 ka. Then, PIP level mo, 100,000, 6 level, 1 million, 7 level mo, 10 million. Ibig sabihin po, pwede tayong kumita ng million sa tinatawag na force metrics. Kaya lang, ito po, ano, paalala lang, ano, malaki po ang 10 million. Malaki po ang 1 million. Even 100,000, malaking pera yan. Pero before po natin yung kitain, kailangan ganun din karami yung tao. Tama? Okay, now. Hindi po yan madaling gawin kahit sabihin pa natin na 10, 10 piso yan, hindi po yan madaling gawin. Lalo na kung hindi tayo kikilos. Pero yan ay posible. Okay, isang isang halimbawa tulad ng binanggit kanina ni ano ni Coach Smart. First month, bunuin mo yung sampu mo. Paano kung lahat tayo yung downline mo ganun din, one ah uh, one month niya bago na buno yung another 10 niya. Ibig sabihin, kung every month nag nag nagmo-multiply po tayo, first month mo naka ka, second month may 100 ka na, third month may 1000 ka na, 4th month may 10,000 ka na, 5th month may Ibig sabihin yung 10 million pala is 7 months lang. Tama? 7 months lang pala yon. The question is Mahirap ba yung 10 na direct in 1 month? Baka 1 day lang talaga kung siseryosohin mo eh. Baka one hour nga lang kung siseryosohin mo talaga eh. Tama po? Okay. Yan po yung, ano, yan po yung ating uh, uh, potential. Okay. Now, ito naman yung tinatawag na mga ranks. <coughs> Meron po tayong mga tinatawag na mga rank ranking, no? Yung mga ranking po natin, based po yan dun sa ating nagiging performance. Sabi po dito, pwede kang, ah, uh, Uh, yung partner member, sila po yung pagbayad pag mo pa lang pag activate mo ng halagang 0.18 in USDT or 10 pesos, automatic partner member na po ang tawag sa iyo. Okay? Pero yung tinatawag naman na manager member, you need 10. dire yung 10 mo na direct is activated. Hindi po pinag-usapan na may 10 frontliner ka na ha. Kasi kahit may 10 frontliner ka na, kung lahat po yun ay spill over lang, hindi ka pa rin po manager. Dapat yung 10 na ikaw ang direct na nag sponsor or yung link mo ang ginamit nila na tapos sila lahat ay nag-activate. Doon ka pa lang po magiging manager. Ang maganda dito, nag automatic po yan. Sa dashboard mo, makikita mo agad yan, manager, partner. Once na naka ka, nag nag automatic po yung system. Makikita mo, manager ka na. Then, banker. Okay. Para maging banker ka, ang kailangan mo po is dapat manager ka na plus magde-deposit ka ng wag bababa sa 20 USDT dun po sa yung account pero gagamitin mo yung banker hindi po yung uh, proceed banker dapat okay para dun po yun pumunta yung laman ng atin pong bank yung laman dun sa Pagiging banker mo, hindi po 'yun withdrawable. Ha, hindi 'yun withdrawable. Ibig sabihin pang-transfer lang talaga 'yun for activation pero hindi mo na siya pwedeng ma-withdraw once na nailagay mo na 'yan doon. Okay, ngayon, ano po yung advantage once na ikaw ay naging banker? At ano po ang trabaho ng banker? Unang-una, as a banker, paglagay na paglagay mo po ng fund doon sa account mo automatic meron po siyang 10% na nagiging uh, parang rebates agad. Pag pinasok mo ay 22 at 20 dollars, ang makakarating doon, ang mag a po doon is 22. Tulad nung nagpasok ako ng 50, ang pumasok 55. Okay, agad-agad meron na. Then kikita pa rin po yung banker don sa tinatawag na withdrawal. Once na nag-request po kayo ng withdrawal, may income po doon si banker na 5%. Pag nag-withdraw ka ng 100, 95 na lang ang marireceive mo. Yun po yung mga advantages once na ikaw ay banker. Kaya lang, gaano po ka-importante ang banker? Si banker, katulad ko, banker po ako, lahat ng gustong mag-activate, pwede po kayong magpa-send sa akin ng fund ibibigay nyo lang sa akin yung inyong ID number, then pwede na po kayo magpasend ng fund para gagamitin nyo po yon for activation. Or pwede mo nang idama yung mga downline mo. Halimbawa, may sampukan downline, di mag-request ka sa akin ng 10 activation. Ang pagka ang banker po ang nag-send, ang sinesend niya po hindi USDT kundi yung credit. Ang isang activation sa credit is 180 credits. Kaya kung magpapasend ka ng sampu, magbayad ka sa akin sa GCAS, then isabay mo yung ID number mo, then sisindan kita ng para sa sampu, which is 1,800 credits. Tapos ikaw na bahalang mag-distribute nun sa mga downlines mo. Meron na po tayong mga tutorial paano siya ginagawa, sinend na po namin sa GC. Magano na lang po tayo, uh, uh, instead po tayo yung tanong ng tanong, ay uh, tingnan na lang din po natin doon kasi baka nagtatanong ka tapos hindi po available yung sasagot, much, much better na mag-scroll na lang po tayo. Ha, uh, tingnan po natin doon sa mga post kasi marami na po dyan ipinag-post na mga tutorials, no? Okay. Now, fight poverty. Improve lives. Isa po ito sa mga katulong po sa atin. The only genuine program which is aim to eradicate poverty and improve the lives of poor population. Ibig sabihin, meron po pala tayong ano, meron po pala tayong uh, maitutulong sa community. Isa po ito, hindi lang tayo basta kikita. Magiging po tayong tulay, magiging po tayong venue, para yung mga taong hirap na hirap sa buhay, ay pwede pong ma-elevate yung kanilang pamumuhay sa pamamagitan po nitong platform na to. Why? Just imagine, kahit siguro gaano po kahirap na isang tao, may 10 piso po yan. Sa halagang 10 piso niya, pwede nang mabago ang buhay niya sa pamamagitan nito. Ibig sabihin, ito na po yung pwedeng makatulong. Alam niyo po ba, ako, ako na mismo ha, before pa po itong mga platform na to na lumabas, kasi ako masyado po akong concerned sa kahirapan ng tao. Kasi lumaki ako sa sobrang hirap, alam ko kung gaano kahirap ang maging mahirap. Kaya sabi ko kung may magagawa nga lang ako na paraan, kung pa paanong ma-elevate po yung buhay ng tao, gagawin ko. Kaya lang, kahit gaano mo yan kagustong gawin, kung yung mismong tao ay hindi siya magko-cooperate, wala ka pong magagawa. No? Kahit anong gawin mo, wala ka sa kanya magagawa kay kahit kapatid mo pa yan, kamag-anak mo yan, pag hindi po siya mag-participate iyo o makipag-cooperate sa'yo, wala ka din magagawa. Kaya lang ito, dito, pwede ka nang may magawa. No? Before, sabi ko, sabi ko, ano kaya ako kung magkaroon ng paluwagan ang buong Pilipinas ng tagpipiso? Halimbawa, ngayong araw, magbigay lahat ng piso-piso. Ay kung may 100, Pilip 100 million Pilipino, ay di 100 million pesos doon yun. Just imagine kung ibibigay mo yun doon sa isang barangay. The following day, doon naman sa isang barangay. The following day, isang barangay. The following day, isang barangay. Ay di lahat po iyayaman sa pag-contribute ng pa-piso-piso every day. Kaya lang, nung time na yon hindi pa po available yung mga GCAS, mga Paymaya, hindi pa po yan available. Kaya imposibleng mangyari yung iniisip ko kasi paano mo kukuliktahin yung tagpipiso sa 100 million Pilipinos. Pero eto na ngayon, may lumabas na pong platform. At hindi lang Pilipinas, buong mundo. Na pwede silang mag-participate sa pamamagitan ng 10 piso every month. Ulitin ko po, tama po, 10 piso every month. Bakit po? Kailangan po natin i-activate yung ating account every month para manatili tayo dun sa ating posisyon sa metrics. At yun din po ang makakatulong para ang income natin is maging residual income. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang kitaan. Okay? Now, we love to help. No? Kailangan po nating isa puso yung pagtulong alam ko po napakarami mga taong mga Pilipino na talagang matulungin. Marami pong Pilipino matulungin. Lalong-lalo dun sa mga taong nagkakaroon ng kalamidad o ano, marami pong tumutulong. Even po walang wala, gusto pa rin tumulong. Tama? Pero paano ka makatulong kung ikaw mismo ay kapos na kapos? Tama? Paano ka makatulong kung ikaw mismo kapos na kapos? Pero sa pamamagitan po nito, Pwede po tayong tumulong. Sample, ikaw mayroong isang pulubi lumapit sa iyo, humingi ng sampung piso, binigyan mo. hanggan saan makakarating yung sampung piso mong binigay sa kanya? Baka hindi niya po maramdaman yung tulong mo. Pero yung sampung piso niya, o kaya sampung piso mo, na ginamit mo para sa kanya at nilagay mo pong account dito, posibleng maghango sa kanya sa kahirapan tayo po na na sa maayos na kalagayan, pwede po tayong maging tulay para yung mga taong walang-wala ay pwedeng gumanda ang buhay sa pamamagitan po nitong platform na ito. Tama? Pwede, pwede po yan. Pwede po natin yung gawin. Okay. Then, sa lahat ng mga gusto pong mag-activate no, na hindi nyo alam paano kayo maglalagay, ako po as a banker, ito po yung aking mga accounts na pwede nyo pong pagsindan ng inyong ano uh, payment para po mabigyan ko kayo ng inyong ano ng inyong pong fund para kayo po ay mag-activate. Okay? Halos yun lang po yung ating presentation. Sobrang bilis ng presentation, no? Napakadali lang, ganun lang po kasimple. Sa halagang 10 piso. Now, ang gagawin po natin ngayon dito, Tuloy-tuloy po tayo magkakaroon ng ganitong Zoom. Ngayon kung medyo nahihirapan ka, mag-explain, di mo maipaliwanag, papasokin mo po sila sa Zoom, magsusum tayo, kung pwede, every night, every 7pm, magsusum po tayo. Uh, pag ako naman ay available, sige, talagang gagawin po natin ito para hanggang sa tayo po ay dumami ng dumami. Sabi ko na nga po, no need na pahirapan mo ang sarili mo para gawin mo po ito sa sobrang gaan po nito, sa sobrang dali po nito, for sure, lahat po tayo makikinabang. Hanggat maari, unahin po natin yung mga taong walang-wala. Unahin po natin. Kasi once na sila ay nailagay na po doon sa metrics, once na nailagay na sila sa metrics, magiging possible na sila po ay malagyan, mabatuhan. For example, nalagyan po yan ng isang Marksona. Kasi, oh, ito, ito, sample ha. Halimbawa ako. Ako ha. Puno na yung matrix ko. Nag-send ka sa akin ng link. Upline. Ito link ko, paka pwede mag-register. Ay, akin na Registered ako sa'yo. Ibig sabihin tayo po as a member. Kung kumikita ka na, yung mga downline mo nag-send sa'yo ng link, mag register ka sa kanya. Nakatulong ka. What is 10 pesos? Ibig sabihin, hindi po tayo maubusan ng ano, prospect. Hindi. Kasi pag dumami na yung community mo, oh, may nag-send sa'yo upline, baka pwede mo akong ano, yeah, sponsoran kita o akin na yung link mo. Oh, sign up ako dun sa link mo. Oh, pwede po yun. Kasi wala po tayong restriction. Unlimited account kung ilan ang gusto mong account as long as na kaya mong i-manage. Pero huwag ka naman gumawa ng account para ilatag mo dyan tapos magihilata ka na. Kawawa naman yung mga susunod kasi baka yung lahat ng spillover ng apply mo sa'yo na lang napunta. <laughs> Tama po. Okay. Uh, magtulungan po tayo. Just imagine kung bawat isa sa atin mag-recruit ng 50. Kaya? 50? Ay sobra pa. Ay sampu lang sa'yo. Ibig sabihin, yung 40 na itulong mo. Tama? Just imagine kung lahat po tayo, o lahat tayo mag-recruit ng tagba 20. Ibig sabihin, nabuo mo yung para sa'yo, nakatulong ka ng 20. Just imagine kung lahat ganun po yung ating ano, mentality. Nakatulong tayo. Huwag ka lang mag-recruit ng 10. As kung kaya mo 20, 20, o di yung 10, pang tulong mo dun sa ilalim mo meron ka pong natulungan. O, oh, ilan tayo dito ngayon? 28. Just imagine kung lahat tayo mag-recruit ng tagbebente. Ay gaano karami ang kayang mabatuhan dun sa ilalim? Kaila, gaano karami po ang may spill yan dyan sa ilalim? Klaro? Okay. Yun po yung pwede. Na, although kahit sabihin po natin 10 piso lang ito, marami pa rin po mga objection, andyan pa rin po yung, hindi po yung nawawala. Kasi talagang likas po na may mga tao talagang hindi titingnan yung mabuti, ang laging hinahanap yung pangit. <laughs> Tama? Ang hinahanap lagi hindi kung ano yung mabuti sa sinasabi mo, kundi kung ano yung pangit doon sa sinasabi mo. Okay. Uh, expected na po uh, expect na po natin yan, na possible po yan mangyari. Okay? Now, almost tapos na yung ating presentation. Uh, question and answer na lang po tayo. Okay, sino po may ah uh, Oh, smart. Baka meron ka pang uh, ano, uh, additional. Ay, grabe naman yung presentation mo, Coach. Matindi. <laughs> Ang Yan, yan ba yung tinatawag na 10 piso? Pambihira naman, no? Grabe. Actually, uh, may kausap ako ngayon. <laughs> may Meron din siyang connect. May grupo din siya. Si Coach Rolly. Coach Rolly, hi ka nga sa kanila. Coach Rolly. Hello. <laughs> yeah. No, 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 no. Ayun. Ah uh, share lang ako uh, Kuya. Ah uh, agila ag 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 din si Kuya eh. Eh ngayon eh mayroon din siyang program, no? Ah uh, insurance. Ngayon iba-bundle niya tong 10-10 sampu piso natin dahil naka-force matrix tayo. Ayun. Um ang ma-share ko naman dito ngayon ano, totoo lang ah uh, ano ba sa atin ng 10 piso? Ulitin ko kanina, ang 10 piso, napakaliit lang nito. Pwede kang umiikot sa buong bahay mo, makakabuo ka na ng pang-entry mo dito. ba diba? Ano bang kapalit ng 10 piso sa atin? Una-una, meron ka na sariling dashboard mo. May tracking system ka na online. ba diba? Meron ka ng replicating site, may pang-referral link ka pa. May P2P gateway ka sa loob. Eto lahat lang ito sa first space natin. Kasi kinausap ko yung roadmap si Rod Gatel. Kinausap ko yung roadmap sa developer. Sabi niya, first phase pa lang yan. Ang kailangan natin makabuo ng community. Kahit anong ganda ng plano natin, kung wala pang community, hindi magmamaterialize lahat. Okay, so sa first phase natin, probably, para mihin yung numbers natin. So, kiniliti niya ako kasi sabi niya, antay-antay lang kasi magkaharoon tayo ng upgrade. Kaya nga sabi nga, pinapasok ko lang muna lahat. Yung pinaka lowest of the lowest, poorest of the poorest. Pinapasok ko na lang muna lahat sa sampung piso. Hindi libre kasi kung libre walang kitaan eh. So at least meron pumasok. So yun yung unahan nyo ngayon. So bubuo tayo ngayon ng community. No? Palakihin natin to. Anyway, wala naman tayong ano eh. Wala naman tong magiging hadlak sa lahat ng ginagawa natin eh. Palakihin lang natin siya ng palakihin. Actually, kaming team. No? kami ni Coach Bernard, kami ng ibang team pa dito, ni Mentor, Arman, June, lahat ng mga leader na ninyo dito, may, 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 plano kami sa community natin. Ang laki ng plano. So first phase pa lang po ngayon, sa 10 piso, pagdating ng second phase, may ikakarga na po siyang services. Pagkarga niya ng services, itong malupit, itong abangan nyo, bakit? Mag-upgrade tayo ng tigwa 100 pesos. Optional yun ha, optional pa rin yun. Pero sino ba naman ang ayaw nun? Pag nag-upgrade ka ng 10, uh, 100 piso, magkano kitaan mo na? Di times 10 na. Eh magkano ang weekly ano natin nun? Uh, share fund share natin nun. Hindi lalaki na naman. After natin nung kumita na, may mga kumita na, mag-upgrade na naman tayo ngayon. Dagdag na naman tayo ngayon ng panibagong products naman na, na, naman natin. So dadami ng dadami ng dadami. Sumasabay. So, kasi kahit anong ganda ng sistema mo, anong ganda ng platform mo, kung walang community na nagko ng platform mo, wala. Actually, isa sa program, ipapasok niya dito yung mga kilalang merchant. Nakabuo lang tayo. First, lapag natin ng 10,000 members. Mga ngausap na tayo ng merchant na pwede natin magamit sa, ma sa ating pong product. Sa loob, kasi ang gagawin natin, yung income natin sa loob, yun yung pambayad natin sa kanila. So, magkaharoon tayo ng sarili nating ecosystem sa loob. Okay? So, uh, paano ito magmamaterialize? Huwag tayong tumigil sa sampu. Bakit ka titigil sa sampu? Sa dinami-dami. Hanggat kaya natin magparami, hanggang sa mga buong... ...buong ila... buong May ginawa kasi ako eh. Ewan ko lang kung uh, uh, pwede ako makapag-share. Uh, Coach Bernard. Oh. Pwede. Oo. Uh Oo. -oh para at least makita nila ano naman ang ang patatakbuhin nating ano patatakbuhin nating program sa grupo natin ano so i-share ko lang po ito